guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, we're going to unbox the new proof album of BTS. So, bumili po ako ng proof set sa Weavers, and ngayon lang siya dumating. So, i-unbox na natin. In fairness guys, mabigat siya. Haba din yung lagayan niya kasi since dalawa yung album. Tapos, may kasama poster. Bazooka. Ayoko siya tanggalin. Hindi ko alam kung anong size ng poster ito. Pero, it's big. Diyan ang normal size ng poster siguro. Ano ba normal size ng poster? Huwag mo na isipin ka kasi hindi mo rin alam. Sabi na natin baka masira. Sinasabi ko na nga ba eh. Nalukot. Teka lang. Yung buhok ko. May namayos. Tapos, ang next na bubuksan natin is hindi naman malalaki yung balot niya, no? Secure na secured talaga. Mami ko. Oh! Oh! V! Kyopta. Kore wa? Huh? V! Hoy, minsan lang ako maka-pull out ng V, ha? Bakit bukot? Anyway. Swerte ko ngayon kasi na-pull out ko siya. Jimin? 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 Jimin! Enlighten me guys, paano ko siya ilalagay dito? How the Carabao? Okay, mamaya na lang. I-figure out ko muna kung paano siya ilalagay siya. Ay, soulmate. Soulmate ang nakuha ko. Oh! Kore mo, Jimin. Love you. The mini poster. Ito, pwede ko siyang bilan ng frame. Pero,
Titignan ko muna kung makakahanap ako ng kasing size niya. Bakit hindi ko na siya maibalik? Yung totoo, bakit hindi na siya magkasya? Okay. Okay. Done. Done na dito. Puro si Jimmy yung na-pull out ko and yeah. Ito yun. Next. Hindi siya mabigat. Hindi. Hindi talaga. Hoy, ang swerte ko kasi, sa totoo lang, hindi ko talaga napupull out si Theo noon. Ang madalas si RM, si J-Hope, Suga. Ang pinakamadalang si Jungkook. Pero meron yatang isang album na siya din ang na-pull out ko. Pero si Taeyong talaga, pinakamadalang as in, grabe. Hindi ko pa siya napupull out sa ibang album noon. Ang bigat niya. Diba? Okay. Hindi siya kasya sa box. Teka lang. Sila muna natin yung box and then love you. So, kaya siya mabigat. Kaya siya mabigat. Ilan to? 1, 2, 3, 4. 5 booklet. And may isang makapal. Tapos, so, ito yung CD. Ooh, shiny. Jimmy! Ay, swerte ko kay Jimmy na yun eh.
So that's it. Thank you for watching my unboxing vlog. See you again next time.